Para po sa ating case bulletin for today, makikita po sa inyong screen na mula sa laboratory submissions kahapon na na-validate as of 4 p.m. today, July 9, ang ating total confirmed cases ay 51,754. Kung saan ang nadagdag po sa araw na ito ay 1,395 cases. Ang mga kasong inulat natin ngayong araw ay mula sa submissions ng 62 out of 74 licensed laboratories. Meron po tayong 1,184 fresh cases at 211 late cases. Makikita po natin sa graph kung saang mga rehiyon galing karamihan ng ating mga kaso. Sa total confirmed po natin, meron tayong 225 na nakarecover, kaya ang total recoveries po natin ay 12,813. Sa deaths naman po, wala po tayong nadagdag na namatay ngayong araw na ito. Kaya sa kasalukuyan po ay nasa 1,314 pa rin ang total deaths natin na naitatala. Para naman po sa bilang ng mga healthcare workers na nagkakaroon ng COVID-19, makikita po dito sa slide na ito na mula sa pagkatapos ng April ay nakakita na nating pababa na ang healthcare worker infections. Mula po sa 19.96% na infected healthcare workers noong April 30 ay bumaba po ito ng 9.25% noong June 29. And as of July 7, nasa 7.45% na lamang po tayo. Ang kagawaran po ay patuloy na makikipagtulungan sa iba't ibang mga ospital upang masiguradong ligtas ang ating mga frontliners sa virus. Patuloy din po tayong nagpo-procure ng mga PPEs para sa kanila. Ang striktong pagpapatupad ng mga infection prevention and control measures para sa mga hospital settings ay pinapaigting po natin upang mas bumaba pa po ang ating mga kaso among our healthcare workers. Para naman po sa Human Resource for Health Augmentation updates, as of July 8, 2020, 5 p.m., there are 5,084 HRH hired in 302 health facilities across the country, including quarantine facilities, epidemiology and surveillance units, DOH, LGU and other hospitals, and other health facilities. The DOH also has 334 post-residency deployed physicians and 1,295 redeployed NDP nurses in DOH and LGU hospitals handling COVID-19 cases. In addition, there are 7,349 NDP nurses deployed in their respective communities who are involved in contact tracing and specimen collection, and 3,471 public health associates who play active roles in contact tracing and surveillance. Para naman po sa ating updates tungkol sa ating testing capacity as of July 9, 2020, makikita po sa inyong screen na tuloy-tuloy po ang pag-ramp up ng ating testing capacity. Makikita po sa inyong mga screen na as of July 9, meron na po tayong 83 laboratories sa buong bansa. Tayo ay may 62 na RT-PCR laboratories at 21 gene expert laboratories. Ang mga nadagdag na laboratories ay ang QualiMed Health Delivery System, San Jose del Monte, Parkway Diagnostics at Philippine Airport Diagnostics. Sa susunod naman po na slide, as of July 7, nakapag-conduct na po tayo ng total of 889,066 tests. Ang average number of tests na ginagawa na po natin sa nakalipas na 7 araw ay 19,459 tests. Bukod po dito, noong July 7 po ay nakapag-record po tayo ng highest number of tests conducted in a single day, kung saan nakapagsagawa po tayo ng 23,104 tests in a day. Para naman po sa ating media questions, galing po kay Gerard Naval ng Malaya, pwede po bang makahingi ng breakdown per region ng mga community and health facility clusters na nakikita po natin sa ngayon? Base po sa bilang ng total clustering detected via ESR report as of July 8,
Makikita po sa slide na ito ang breakdown kung ilan ang clusters per community and health facility sa mga slide na ito. Galing naman po kay Leigh Alvis ng GMA, what is the current reproduction number or R0 in the country, NCR and Cebu City? At the rate of increase in cases, ito na po ba ang second wave? As of June 19, our R0 for the entire country is 1.26 and 1.02 for the National Capital Region. For Cebu City, it's 1.03 as of June 17. Like we said last Tuesday, we are experiencing an increase in the number of positive cases due to the increase in testing and the community transmission. The increase has been gradual and our health system is able to cope with the increasing number of cases. This is reflected in our indicators as of July 7. Our case doubling time is still at 7.98 days. This means that it takes more than a week for the number of cases to double and have enough resources to address the current needs. We were able to do this when we were given a window to ramp up our health system capacity during the first months of the ECQ. And this has helped us in our COVID response. Galing po kay Gabi Parlade ng Daily Tribune, in an interview, DOH Undersecretary Vega said that the DOH is planning to expand its testing guidelines to include asymptomatic patients. While this refer to asymptomatics without prior exposure to a COVID-19 patient, what other subgroups is the DOH planning to include as well? Meron na po tayong guidelines na nailabas noong May 29 ukol sa expanded testing. Ito po yung DM 2020-0258. Ang expanded testing guidelines natin ay naglalayo na magbigyan ng priority ang mga at risk. Kasama na dito po yung may mga history of travel or exposure. Noon pa man, sa dating expanded testing guidelines, yung pinakauna nating nilabas, DM 2020-0151, kasama na po ang pagtetest ng asymptomatic close contacts. Layunin pa natin itong palawigin upang masigurado na makasama ang lahat ng mga grupong at risk. We are just finalizing these guidelines with our expert panel and we will publish soon after. Sa ngayon, kasama po sa mga subgroups na at risk sa expanded testing, nakaayos po ito mula sa mga pinakanangangailangan. Ito ay ang mga pasyente po or healthcare workers na may severe or critical symptoms na may history of exposure. Pangalawa, mga pasyente or healthcare workers na mayroong mild symptoms na mayroong history of exposure at tinuturing na vulnerable population. At ito po ay binubuo ng mga nakakatanda at mga may pre-existing medical conditions at yung mga high-risk pregnant women. Pangatlo, mga pasyente at healthcare workers na may mild symptoms at may relevant history of exposure. And pang-apat, mga pasyente at healthcare workers na walang simptomas pero meron po silang relevant history of exposure at sila po yung tinatawag nating close contacts. Panglima, mga frontliners na katuwang sa pagbibigay serbisyo o tugon laban sa COVID katulad po ng mga nasa slide na ito. Pang-anim, iba pa hong vulnerable patients tulad ng mga may comorbidities na mga sasailalim sa high-risk surgeries, mga nakatira sa confined spaces katulad po ng institutionalized persons. Kasama rin din po dito ang mga manganganak, dialysis patients, mga taong mahihina po ang immune system. Galing naman po kay Red Mendoza ng Manila Times, it was reported that San Lazaro Hospital's COVID-19 ward is now reaching its capacity. May we know if the hospital is ready to add another 20% aside from its dedicated COVID-19 bed capacity of 30% of its total beds? Red, San Lazaro Hospital is always ready to accept additional cases when the need arises. According to Dr. Lopez, they are currently preparing extra beds for additional patients if and when it will be needed. Galing kay Caroline Bongki ng CNN Philippines,
The WHO said there is emerging evidence that SARS-CoV-2 may be airborne. Halimbawa po na mapatunayan na airborne ang virus, ano po ang posibleng important changes sa health protocols natin? Patuloy po tayong natututo tungkol sa SARS-CoV-2 at COVID-19 ayon sa mga bagong ebidensya na lumalabas mula sa pag-aaral dito. Kabilang na nga po dito ang mode of transmission or paraan ng pagkalat ng COVID-19. It's an evolving science and new evidence continues to roll out. Gayunpaman, bilang precaution, importante po ang patuloy na pagsunod sa ating minimum health standards. Malaking tulong po ang pagsusuot ng mask sa kahit anong environment or setting. Kabilang din po ang paghuhugas lagi ng kamay, physical distancing at palagi ang pagsusuot ng mask kung kayo ay lalabas ng bahay. Tandaan niyo po, prevention is still our best protection upang maiwasan natin ang pagkahawa mula sa sakit na ito. Presidential spokesperson Harry Roque admitted in a press briefing earlier that Philippines struggled to build testing facilities for COVID-19 when the outbreak began. He said, siguro nung nagkaroon tayo ng unang kaso na imported case, dapat pinalawak na natin ang testing capacity natin agad. May we ask for DOH comment on this? What were the difficulties or challenges that we had in terms of having laboratories for COVID-19 testing? Dapat po nating tignan ang ating pinanggalingan nung nagsimula po tayo sa sitwasyon na ito. Dahil bago po ang virus noong Enero ay wala po tayong kakayahang magsagawa ng test para dito at sa halip ay pinapadala po natin nung una ang mga specimens natin sa Australia para magpa-test. Noon wala pang standard na proseso sa licensing ng mga laboratorio ayon po sa mga biosafety requirements. At kinakailangan pa rin po natin mag-procure ng mga equipment at supplies kagaya po ng RT-PCR machines, reagents sa kalagitnaan po ng global shortage kung saan mataas ang demand para dito ngunit kulang naman po ang supply. Sa kabila ng mga initial challenges na ito, malayo na po ang ating narating. Mula sa iisang laboratorio na kayang gumawa lang ng RT-PCR test para sa COVID-19 noong Pebrero, ang RITM po iyan, umabot na po tayo sa 49 licensed laboratories sa katapusan ng Mayo at sa kasalukuyan po, meron na po tayong 83 licensed laboratories sa buong bansa. Patuloy lang po ang ating pagpapaigting ng ating testing capacity na ngayon ay umaabot na sa higit 23,000 tests kada araw. Tuloy-tuloy lamang po ang ating laban kontra COVID-19. Pinapaalalahanan po namin ang lahat na maging mapagmatyag at patuloy na makiisa sa ating laban para siguraduhin ang kaligtasan at kalusugan ng bawat Pilipino. Maging bida po tayo sa pagsunod ng ating minimum health standards. Ngayong panahon ng pandemya, tunay nga pong kaya natin maging bida. Together, we can be the solution sa COVID-19. Tandaan lamang po natin ang 4 na letra. B, bawal walang mask. I, isanitize ang mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D, dumistansya ng 1 metro. At A, alamin po ang totoong impormasyon. Isa-isip at isa-puso po natin ang 4 na letra na ito. Ituring po natin itong ating ambag upang talunin natin ang COVID-19 at protektahan natin ang ating mga kababayan. Huwag po tayong maging kampante. Sa halip, patuloy po tayong maging responsable. Alagaan po natin ang ating mga sarili, ang ating mga mahal sa buhay, at ang iba pang miyembro ng ating komunidad. Sa kamay po nating lahat, nakasalalay ang kaligtasan at kagalingan ng bawat isa. Tandaan, together, we can be the solution. Together, we can beat COVID-19. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solution. B, bawal walang mask. I, isanitize ang mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D, dumistansya ng 1 metro. A, alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Be the solution sa COVID-19.
Sa bahay nagsisimula ang kaalaman at paghahanda. Kasabay ng muling pagsisimula natin ay ang bagong pamumuhay para sa ikabubuti ng lahat.